Tol, Oh. sa wakas, malaki na mga talong natin. Tol, may load ka ba? Tawagin mo yung boss ko. Ako pa? Unli call to palagi. Wait lang. Hello, brother. Oh, hello. Hindi raw makakapasok si Hari ngayon. Nandyan ba si Hari? Bakit di makapasok? Sige. Pero sabihan mo na papuntahin mamayang hapon dito sa bahay, ha? Papuntahin mamayang hapon dito sa bahay. May importante akong sadya. Okay, brother. Oh, sasabihin ko. Okay. Copy. Oh, sige. Ano sabi? Okay lang na hindi ka makapasok. May sadya sa sayo. Papuntahin ka niya mamaya. Bakit niya ako papuntihin? Ayun sadya niya. Teka lang, tawagan ko. Ano naman to? Hello, brother. Oh, ano naman yung sadya mo? Ano nga yung sinabi mo kaninang papuntahin? Sabi ko, papuntahin mo mamaya sa bahay. Papuntahin mo mamaya sa bahay. Yan pala. Oh, copy. Okay, brother, okay. Sige, may trabaho ako, disturbo. Ano raw? Sabi niya, ano nga yun? Nakalimutan ko. Teka lang, tawagan ko ulit. Hello, brother. Oh, ano? Ano nga yung sadya mo kang Hari? Kasi nakalimutan ko. Sabi ko, papuntahin mo mamaya sa bahay. Okay. Yun pala yun. O sige, copy. Sabi ko nga, papuntahin mo mamaya sa bahay. Okay, thank you. Pa muna ako ng tubig, kuya. Sige. Sadya din ako kay brother. Tawagan ko muna. Oh, ano na naman? Bakit ka tawag na tawag? Hello, brother. Ano bang sadya mo? Magandang hapon po, brother. Ano bang ako disturbo ka? Brother. May sadya sana ako. Problema mo, nasan ka ba ngayon? Bakit ka tumawag? Puntahan mo na lang ako dito. Nasan ka ba? Anong nasa tabi? Andiyan ka lang pala. Tawag ka ng tawag. Walang yaka eh. Shout out kay Winsky Andalopayan sa Toril, Kalinan, Davao City. Og PJ Laplana, Giselle Ocon, og Jory Lopayan, Jerry Mundo, nga Lamion, then J. Ford Bernades, Bahal, Bitoy, Jamilia, Puyat Dorian, Doiski, Shulo Matan, Dodong Impi, tanang mga kaliboy sa Kalinan, Davao City, shout out. Then shout out rin kay Juan Menendez from Iloilo, and shout out Dumulog family, shout out Dumulog family. Then shout out Mitzi Darrell Babahay. Sugod nag-vlog.